Patuloy ang pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases sa lalawigan ng Pampanga. Ito ang pinapakita ng datos kung saan 15 sa 19 na bayan at 2 syudad ay walang naitalang new COVID-19 cases nitong weekend. Sa latest bulletin ng Provincial Government ng Pampanga as of November 21, makikitang walang bagong kaso sa mga bayan ng Magalang, Guagua, Porac, Sasmuan, Santa Rita, Arayat, Bacolor, Santa Ana, Candaba, Macabebe, Masantol, Minalin, San Simon, Santo Tomas at San Luis. Ayon sa Health Authority sa kabuuan, nasa 376 pang aktibong kasong ginagamot sa buong probinsya as of November 21. Ang magkatabing syudad na Mabalacat at Angeles walang bagong infection nitong Sabado, habang sa syudad San Fernando naman isa lamang ang bagong kaso, kaya makikita ang downward trajectory ng COVID-19 cases sa mga naturang lokalidad. Sa syudad San Fernando as of November 21, 2021, 45 ang aktibong kaso at walang bagong kaso ang naitala. 11,269 ang kabuang tinamaan ng COVID-19 sa syudad. 10,899 ang recoveries habang 325 ang total deaths. Sa Angeles City, 12,532 ang total number of COVID-19 cases mula nang magsimula ang pandemya. 18 aktibong kasong binabantayan, 11,995 na ang total recoveries habang 590 naman ang kabuang bilang ng nasawi. Sa Mabalacat, base sa November 21 data ng syudad, 14 ang aktibong kasong binabantayan. Umabot sa 7,226 ang kabuang kaso sa Mabalacat, 6,985 ang kabuang bilang ng mga gumaling, habang 227 naman ang total mortalities. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases, patuloy pa rin ang paalala ng mga otoridad na sumunod sa minimum health and safety standards, gaya ng pagsuot ng face mask, pag-iwas sa mga matataong lugar at palagi ang paghuhugas ng kamay. Jennifer Salenga, CLTV News.